Momshies. Tapos na kayo kumain. And yung mga bata naglalaro ng kanilang toys dyan sa sofa habang ako ay nito clean and prepare them to bed. So that's what we're gonna do right now. Let's go! Kalat, kalat, guys. Kalat. Kalat. Kalat! Sobra, guys. Nalinis na. Ready na ang kanilang diaper pajamas. Ayan. Prepare ko na yan, guys. At ready na natin sila sa pagtulog. Daytime. Usually, kinikip ko yan dito. And then, brush na muna sila. Ayan. Brush kami. Isa-isa.
And then, hina-half bath ko yung mga bata using this and some hot water and soap. Yung soap nila wala dito, so ayusin natin. Anak, huwag yung mascara ko. No? No, hindi yan art materials. Ayan. Ready to take a bath? Ready? Momshies, naka-mask ako kasi feeling ko may nag-number 2 sa kanilang dalawa. So, kailangan ko mag-mask. Hindi ko kaya, guys. So, mag-mask ko habang pinapalitan ko sila, liliguan ko sila, and tututbashan. See you in a bit. Okay. I hope narinig niyo ako. Nga pala, naka-mask ako. Ano ba yan? Ang fail ng vlog na to. See you in a bit. There. Yay! Finish na yan. Fresh na ako yun. Yay! Say hi! Yay! Say yay! Fresh na ako. Didi isa sa Didi. Si Kuya pa. Look, Mama will brush it too. Yours is the strawberry one, you want? Yeah. Okay. Give me the iPad. Momshies, now that the kids are done with their toothbrush and pajamas and they're safely inside the room there with Dada. Somewhere, sa isa pang pinto. Now, it's safe for me to mop the floors. Ayan, kasi wala nang batang madudulas. So that's what we're doing. We're gonna mop the floors now, mga Momshies. Let's go!
that's it mga momshies. Nakaligo na ako, and toothbrush, and skincare. And matutulog na ako dahil naririnig ko na si Reyna sumisigaw ng mama. Mommy, mama, mommy. So, ayun. Ako ay mag-a-adjune na sa inyo mga momshies, and I will see you on the next video. Bye!